Popost natin yan sa ano, Pinoy Hungary. Yan. Okay, benta tayo ng mga lalakal dito. Okay. Ano lang, 1 minute. Box yan. Okay, 5,000. Marami pa tayo. Sige. Continue. 2,150. Yung kanina 5,000. Okay, nakuha natin ay 5,000 kanina tsaka 2,150, total of 7,150. Ngayon baka natin ito ng cash. Parin na natin ito ng cash. Hello. Ano? Isaigi? Még van hitele. 5,000. A két puntát a legjobban eldobni. Mert ugye az először mindig kapják. 100. Lehet már azt csinálja. 50. Yan ang kapagbentahan natin. Pang shopping. Let's go.